adlaw karon sa Mary Rose Carnival, also known as Enchanted Bajada. And wala akong pabili karon. Nasulod na. Enchanted Bajada. Special gift. Balasa muna, balasa. Mula balasa, 75 bolas. Tapos natin doon sa mga hindi pa namatata. Isa na ipapalaro naman. At doon sa mga tumatama, sana ipapalaro naman. Nagulaan pa rin ang laro. Bala, 61. Pinulog. Anong talaga wala pa rin? Bala ko, 61.
Digong bay. Bagay man tayo sa mga magunit ng baril. Wala na? Pero pwede. Ayan, sasakay ako ng Ferris wheel. Para isa. Going up. Going up. Ang carnival is mag-open 4 p.m. and mag-close sila 12 midnight. So picture mo dito. Ayan guys, pauwi na kami guys. Medyo nakapagod na. Visit this place, very good place, very nice place. Bye! Mary Rose Grand Carnival na siya dapat. Tabuk na may kimanakay na may pauli. Mary Rose Grand Carnival na yung pangalan mo. Sorry. Jeep lang kami. Pedestrian. Huy! Hello! Asa ka? Classmate na ka. Hi! Kalaro dito. Hello! Hi, video niya. Nagsugat siya me. Asa ka? Nagabot ka ganyan dito, di ba? Oo, kita ka siya. Asa ka? Sa Gmall. Ah, gym na. Prado naman gym mall good. Ah, okay. Bye-bye! Uli na mi. Bye! Classmate na.